Panalangin sa takip silim. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, halina at ako ay tulungan. O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay. Papuri sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa walang hanggang kaluwalhatian, bago man ang magbukang liwayway, liwanag sa lupa'y hinirang nakita. Sinabi ng Panginoon, sa hari kong Panginoon, opo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko ko ang pagkat sa iyo ay natatalo. Magmula sa dakong Siyon ay palalawakin niya ang lupain iyong sako, at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos. Sasamahan ka ng madla, kung dumating ang panahon, lusubin ang kaaway, magmula sa bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan. Ang Panginoon ay may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi na wawakasan. Ang Panginoon ay naroroon, nakaupo sa kanan mo, at ang pagsiya ay nagalit, ang lahat ng mga hari ay tiyak na malulupig. Sa batis sa lansangan, itong hari ay iinom at sisigla ang katawan. Sa lakas na tataglayin, matatambo ang tagumpay. Papuri sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa walang hanggang kaluwalhatian, bago pa man magbukang liwayway, ang liwanag sa lupa, hinirang nakita. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa kabanalan, sapagkat bubusugin sila. Mapalad ang tao na may takot sa Diyos. Siyang sumusunod ng buong alindog. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati mga angkan ay pinagpapala. Magiging masagana ang kanyang tahanan, katarungan niya ay walang katapusan. Ang taong matuwid ay mabait at habag, kahit sa madilim taglay ang liwanag. Ang mapag-utang nagiging mapalad. Kung sa hanap buhay siya'y laging tapat, hindi mabibigo ang taong matuwid, di malilimutan kahit isang saglit.
Anumang balita'y hindi siya takot. Maratag ang puso, may tiwala sa Diyos. Wala siyang takot, hindi nangangamba. Alam na babagsak ang kaaway niya. Mabait na lubha lalo sa mahirap. Ang pagiging matuwid ay di nagwawakas. Buong karangalan siyang itataas. Kung makita ito ng mga masama, lumalaya sila, mabagsik ang muka, pagkat ang pag-asa'y lubos na nawawala. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa kabanalan, sapagkat bubusugin sila. Purihin ng Diyos kayong mga naglilingkod sa Kanya, maging dakila at hamak. Purihin ng Panginoon ang magliligtas ang karangalan at ang kapangyarihan ay tanging sa Diyos, matuwid at tapat ang Kanyang hatol. Purihin ninyo ang ating Diyos, kayong lahat na mga lingkod niya, maging dakila at hamak, kayong may banal na takot sa Kanya. Purihin ang Panginoon sapagkat nagahari ang Panginoon, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dapat tayong magalak at magsaya. Purihin natin ang kadakilaan niya dahil sa nalalapit na kasal ng kordero, nakahanda na ang kasintahang babae. Purihin ang Panginoon. Papuri sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Purihin ang Diyos kayong mga naglilingkod sa Kanya, maging dakila at hamak. Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Hebreo. Ang nilapitan ninyo'y ang bundok ng Sion at ang lungsod ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa langit na kinaroroonan ng di mabilang na anghel. Lumapit kayo sa masayang pagkakatipon ng mga ibinilang na panganay na nakatala sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong banal na naroon na sa dakong inilaan sa kanila ng Diyos. Lumapit kayo kay Jesus, ang tagapamagitan ng bagong tipan at sa dugong nabubo, na ang isinisigaw ay kaiba sa isinisigaw ng dugo ni Abel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dakila ang ating Panginoon, siya ay makapangyarihan. Dakila ang ating Panginoon, siya ay makapangyarihan. Walang kaparis ang kanyang karunungan, siya ay makapangyarihan. Papuri sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Dakila ang ating Panginoon, siya ay makapangyarihan. Kung ibig ni naman na sumunod sa akin, limut niya ang ukol sa kanya. Sariling pasanin araw-araw ang kanyang krus at susunod sa akin. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilikap niya ang kanyang abang lingkod.
At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salin lahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng sali-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang bisig. Pinanghalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ang mabuting bagay, ang mga nagugutom, at pinalayas niya wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Papuri sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kung ibig ninyo man na sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Manalangin tayo na may galak sa Panginoon na siyang pinagmumula ng lahat ng mabuting bagay. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama at ang Panginoon ng lahat ng isinugo mo sa iyong anak sa lupa upang sa lahat ng dapo luwalhatiin ang iyong pangalan, patatagin mo sa lahat ng bansa ang magiging saksi ng iyong simbahan. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tulutan kaming makasunod sa mga aral ng mga apostol na banal at umayon sa katotohanan ng aming pinananaligan. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tulad ng iyong pag-ibig sa mga bata, bigyan ng katarungan ang mga inaalimura. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Palayain ang mga sinisisi ng bigyan ng paningin ng mga bulag, ibangon ang mga lugmok at kalingain ang mga banyaga. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tuparin ang inyong pangako sa mga nahimlay sa iyong kapayapaan. Sa pamamagitan ng iyong anak, gawaran sila ng mabuting pagkabuhay. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Dasalin po natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yagya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, kadakilaan, magpakailanman. Amen. Panalangin tayo, Ama naming makapangyarihan, gabay ka at tagapagtanggol ng iyong bayan. Gawaran kami ng wagas na paggalang sa iyong ngalan at panatilihin kami lagi sa iyong pagmamahal. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan at takayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa ating lahat.